Hello po sa inyong lahat guys. Good evening pala. So this is again Nelson Supreo Vlog. So for this video ay pupunta po ako ng Nisto. Maghahanap po ako ng trolley para lalagyan ng mga damit ko, mga gamit ko kasi wala po akong trolley guys. So kailangan ko nang ligpit-ligpit paunti-unti para pag dumating na yung time ay handa na po ako. So at least nakaimpake na yung iba kong mga gamit. So nandito po pala ako ngayon sa labas ng building namin. Nag-chai muna ako. At sasabay ako sa service ngayon guys papuntang Nisto Supermarket. So yan po pala yung building na tinitirahan ko guys. Oh. Yan may Kabir Al Shai. Malakas na ano din yan, malakas na tindahan, 24 hours din yan. Ito yung nasa gilid, ayan, may ano siya, may car park din siya guys. Yan, bakanting lote din yan. So yan, ito yung ano, ito yung lugar namin dito. Medyo makulimlim na kasi ano na siya alas 6:35 na. So gabi na dito. So ayan, yan yung lugar namin, ayan. May mga ibang lahi ring nakaupo. Yan. So yan yung building namin. So ngayon guys ay pupunta po ako sa kabilang building. May kasamahan po ako doon. Doon na rin ako maghihintay ng service. Sasabay ako sa kanila para at least kahit papano hindi po tayo maglalakad guys. Kunya pwede man tayo maglakad pag pauwi na. So papunta doon. So nakasave na tayo sa pamasahe. So punta tayo ng ano guys, Aljuri building kasi nandoon yung isang kasamahan ko. Malapit lang naman dito, nasa likod lang ito rin yung likod ng building namin guys. Oh. Yan. So medyo madilim na talaga. Yan. Ito yung likod namin. So dito na tayo sa building guys. Ayan, yung isang kasamahan ko nag-aantay na panggabi din pala siya. Ayan, nakikita natin yung most oh. Ayan. Yan si ano. Yan si Mr. Rida. Siya yung kasama ko sa call center 5 years. Yan oh. Yan. Yan yung kasama ko si Mr. Rida. Mr. Rida, hi to your family in Egypt, Yamaleb. Ayan, yan yung kasama ko. Isa siyang ano guys, Egyptian. Yan, nandito kami sa building. So, nag-aantay kami ng service guys. So, nag-taxi na lang po tayo guys. Kasi, ano, sobrang traffic. At saka, baka machimpuhan pa tayo ng pulis. Baka makapag-fines pa tayo. Mahirap na. So taxi na lang tayo guys. Yan yung tindahan na binilhan ko ng trolley. So simula sa tindahan na to guys ay ano, parang mga ano lang 5 minutes lang yata darating na tayo sa bahay. So nasa loob po tayo ng taxi guys. Yan, nandito po tayo sa Sharjah Muela. Ito yung lugar namin. So gabi na po dito guys. So ayan yung ano makikita sa ano sa lugar namin. Ayan oh. Ang daming ilaw. Ayan, nasa ibabaw po tayo ng bridge guys. Ayan. Napakaganda ng view dito guys oh. Tingnan niyo, ayan oh. Tingnan mo. Ayan. Nasa loob tayo ng taxi. So saglit lang oh, malapit na tayo. Wala pa lang yatang 5 minutes Ayan. Ayan. Traffic, daming sasakyan. Yung iba din may naglalakad din pero siguro napakalapit ng bahay nila. Pero tayo kasi ang dami nating tatawiran na kalsada So nandito na po tayo sa bahay guys. So saglit lang yung pagsakay natin ng taxi, 5 minutes lang yata So ito po yung nabili natin na trolley. Kulay maroon. Maganda siya guys, naka-sale siya. Dati siya ano 159. Pero ngayon ang bili ko nito ano lang 99 lang yata. Ang laki ng discount kaya
kahit wala tayong pera, pinilit kong bumili kasi kailangan din natin. Yan, yan. Maganda siya guys. At saka bumili na rin ako ng ulam. Bumili ako ng tilapia kasi mura lang din yung tilapia eh. 9 dirham lang yung 1 kilo kaya bumili na rin ako. So ito po guys, oh. Ito po yung nabili kong tilapia. 2 piraso siya malalaki, 2 piraso 1 kilo na. So ngayon lulutuin ko to kasi pang-ulam na rin ang hapunan namin. Tsaka magsaing na rin ako ng kanin guys. So ayan. So hihiwain ko to ulit kasi yung pagkahiwa nila sobrang laki eh. So hiwain ko to siguro ng tagta-3 piraso yung isa. At saka ano pala guys, bumili rin ako pala ng burger na mumurahing burger lang. Yung halagang 350 dirham at saka isang Mountain Dew. Kasi gutom na talaga. Hindi rin ako kumain ng tanghalian eh. Kaya snack na lang muna. Pagkatapos nating maluto yung pritong tilapia, so yan, kakain tayo ng yun na yung hapunan natin. So ito lang muna, snacks muna guys. Kain po tayo guys. Kain tayo ng burger na simpleng burger lang, yung mumurahin lang ba. Ano lang ito, yung halagang 3 dirham lang. Gutom na talaga. Kain muna tayo bago magluto ng tilapia. Yung tilapia kasi para panghapunan natin yun mamaya eh. Ano lang to, kumbaga snacks lang, mura lang din kasi. So ganun talaga yung buhay guys. Kailangan nating magdesisyon. Desisyon na dapat pag-isipan at sa huli na hindi tayo dapat magsisisi. Hindi lang naman tayo yung nagiging ganito eh, marami din naman, pero kahit paano pasalamat pa rin tayo sa Diyos guys. So ngayon matagal po pala tayo nakapag-upload guys, ang dami nating iniisip kasi kumbaga parang natulala tayo saglit, pero at the end okay din naman. So sa decision kong ito ay hindi pa ako nagsisisi. At malay mo baka sa ibang paraan. Baka sa ibang paraan tayo kumbaga makaka-luwag-luwag konti. So once again guys, thank you for watching my video. Ito ay simpleng video lang. Kumbaga naisipan ko lang mag-upload ulit. So maraming salamat po sa inyong panonood guys, at sana isuportahan niyo ang aking channel. Paki-subscribe na din, paki-click ang notification bell, at paki-like and share. So thank you for watching and God bless to all guys. Thank you so much.